guys, ano, so ano tayo, back to school shopping. Wow, charot bongga. Medyo mahal. Mahal siya tayo. Kasi sobrang hirap po. Ano yung pinakuha. Scholar. Busy siya eh. Ang hirap maghanap ng color coding na notebook guys kasi walang ano. Oo. Hello guys! So, ayan, andito tayo ngayon sa Gaisano. So, ano tayo, back to school shopping. Wow! Charot bongga. And eto yung aking list ng aking bibilhin lahat. Medyo marami ano. So, eto yung hinahanap namin guys. Ang sabi dito, 50 leaves. 50 leaves yung sabi. Pero, ang meron dito is 80 leaves. 80 and 75. So, unahin na lang natin yung plastic envelope. Mahal pala yung plastic envelope. 70 pesos. 70 and 50. Tapos, 24 colors, crayons pa. Crayons. Hanap tayo ng crayon. Crayola na lang. 16. This one. Which is this? Sterling. Ito na lang. Ito na lang. Third color. Small. Little hands man to sa una. Ito yung K2 ba? Little hands. Ay nara. Little hands. Medyo mahal. Mahal siya tayo. Here na lang oh. Kanina lang oh. No, I want this one. Here oh. I want this one. Ay God, mahal pala. Dito. Honey. Dito, 84. Dito ka mama. 84 pesos. Ano to? Oh, tatuwa na lang. Ito. Mahal. Mahal to. Tapos, glue. One. Mahal ba, uy? Pair of scissors. Nga band paper, long and short. Long and short. 20 pieces lang, uy. Wow, bongga. Long and short. Color, please. Saan man? Oh, rainbow. Ano may short? Taas, uy. Medyo init siya. 12 inch. Wala laing guwan. Ito yung ayaw ko magbili dito pagkasama yung bata kasi sobrang hirap po. Ano yung pinakuha. Scholar. Busy siya eh. Busy siya. Coloring book and kuha na ka? Drawing book. Ay, coloring book. Ano po? Ano mo? Sigun sa lang. Ayun, ipangit. Gusto po bababayin yung kulong. Kanang ba? Kasi muli ko doon na si mong ano? Taas. Taas pa. Pila man na. Wala ka nang kuhan. Dito. Oh, cars. Uy. Hindi nga ni Bang. Saan na yun? Wala ko inganit. Oh, pala. Ibutang na. Ano siya inana ito? Wala lang ako. Ayun ka na rin po. Ayun. Ano pa? Pila na? I think 22. Wow. Taray. Dayon, ito mga pencil. Mongol. Usa nga Mongol pa? Mongol 1. Mongol. Ha? Mongol. Sige difference kanila pa.
One. Number one. Wala, nalagyan nakabutang. Easy. Easy Green, yellow. oh. Ayun yung mag-focus. Ano yung green? Say green. Ano ko? Dapat kani kabi mong bulto. Dalawa. Ayaw, kailangan na-stack sa balay kay ambot nga maurot man niyang lapis. Uy, kanon tingnan niya. Kano siya? Ayan, kanilang. 5. 5 pieces. Uy, dili pwede. Kapatag ko notebook. Yung colored notebook. Saan man na? Uy. Kini. Kini. Bili tayo ng polo ni Papa. Ayaw, Hagrid. Ayun na ba, pangit yung color pa. Patry ang pink pa, oh. Pa. Pink. The pink one. Gusto mo nga ka? Purple. Bambi Imano. Ay, Bambi Imano. Ayaw na pa, dali na kayo mag-fade na pa. Ay, crown, mantay na. Ka na lang. City Internal Officer, please contact 133. City Internal Officer, 133. City Internal Officer, please contact 133. Large na. Kana, nice of color. Solidarios, 336. Wala ka na. Solidarios, 336. City Internal Officer, please contact 133. Kana na lang purple. Good day to our valued customers. Gaisano has some friendly reminders for you. Please do not leave your face Ano, uy, mura ka taga isa. Urama na. attend to your child. So, tapos na tayo sa, ano guys. Dito naman, dalawa yung ano kasi nila. Dalawa yung school supplies. Pa, iyahang kuanday pa. Yung pencil case. Cute naman ito. Ang cute. Ano ba pintig sa balay? Sir? Pintig sa balay. Cute oh. Ikaw mo ito pintig sa balay mo? Here ah. Pila. 99. I-open daw. Kasi mo anong duwa? Ano yung duwa? Hanap tayo dito ng ano, notebook. Sa bulo mo? Ano na ilahan mo? Tinahilag eh. Eh nara oh. 50 leaves ka ano? 80. Wala lagi sigin ha, kana ra. Grabe, ang hirap maghanap ng notebook. Ang hirap, besh. Pink. Ito pa oh. Sky blue pa. Kailangan kasi, ay dito pa oh. Now Sky blue. pink oh. Dahil na tabi pink. Ay, ito to. Sky blue. Sky blue pala. Naka niyo. Ang hirap kasi. Red, ay blue, red, blue eh. Walang sky blue. Kita sa mga lain kulong okay? Violet. Check talaga oh. Kaya niyan. Wala siyang ano. Iba yung ano niya eh. Ang hirap maghanap ng ano, ang color coding na notebook guys. Kasi walang ano, oo.
Nayabi! Nayabi oh! Nayabi! Ayaw, mawala. Hindi ko dili man na pencil case, anak. Dili na mo ka naman kiss. Kanina ko, Ito mo, kanina mo dili. kani oh. Here oh. I-open daw. I-open that one. Oh, see? Nanay butanganan sa pencil. Oh, here oh. Napadari oh. Likod. Open. Open. Oh, see? Or gusto ka ani oh. Here oh. Wow, nice ka ayo. 130 lang. Be, open gani, open. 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 Be, let me see. Lisod kayo mo. Lisod kayo sa bata ni mo. Lisod yun. Wala kang kamay ko. Yan. Tani ang ako. Ayaw, maguba na ono. Useless. Ay, Medyo mahirap siya. Or kanina ay, pareham din sila pencil box. Katong ordinary ni gigidon. Guba lang yapon useless. Ha? Ayun ni nani. Useless. Katong ordinary. Kani mo. Ayaw lagi na ingunan. Book dito na raman diri pa oh. Nara oh. Notebook. Diyos ko Lord. 15 pesos ra pa. Oh, kumpleto pa jud oh. Wala mo gutsi. Oh. Wala mo gutsi. Kani ulit cover. Ano naman di ay? Kabira na sa limo. Ay uno. Yun lang, walang cover. Kani na lang para dili na ta mo cover na lang ta. Ah, sige go. Sa to wala. Sky blue.